paggamit ng wikang Ilocano sa mga programa at ahensya sa La Union na idiniklara. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Binigyang bisa ng Provincial Ordinance No. 26-2012 o ang Local Language Code of the Province of La Union ang karampatang paggamit ng wikang Ilocano upang mapanatili ang wika kasabay ng mga wikang Filipino at Ingles. Muling iginiit ang pagpapatupad ng naturang ordinansa sa mga aktibidad ng mga lokal na pamahalaan at opisina ng pamarang panlalawigan sa lahat ng oras. Sa ilalim nito, dapat nakalathala ang lahat ng mga ordinansa, resolusyon at regulasyon sa lahat ng opisina ay may bersyon sa Ilocano, Filipino at Ingles, gayon din ang kaukulang kakayahan ng lahat ng kawani sa mga pampublikong opisina na makapagsalita sa Ilocano. Kabilang din ang pagkakaroon ng library section, signage sa mga ospital at iba pang establishmento na nakasalin sa Ilocano at nakatalagang kawani bilang translator kung kinakailangan. Layunin na maitaguyod ang karapatang pangwika at non-discrimination sa La Union at maisulong ang multilingualism sa paggamit ng Ilocano at iba pang wika sa bansa. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.